Ah. Tuwad. Hi, Modachi. Kumala na naman tayo. Good morning. Good morning everybody. Papunta tayo sa Kyutango. Kyutango. Sa Miyazo na tayo banda mga Tomodachi. Medyo mainit ngayon mga Tomodachi. Ang iro oh. Sakay ang iro. Ay na. Ano. Sakay ang ino sa kuan. Sa kanang bisikleta ni Lolo. Medyo mainit ngayon mga Tomodachi. Kuan siya kanang 26 ang kainiton. Tomodachi, dito na tayo pero sarado siya. Sarado na naman yung ano natin. Laaganan. Gawas tabi. Medyohan lang na to gamay. Ay. Dito banda ba? Sus, 1 hour and a half ba ito atong gi kuan? 1 and a half hour ato ang gi lakaw. Ay, gilakaw gibiyahe ba? Sirado dyan. Close man mga Tomodachi. Sayang. Yung mga staff na lang. Hindi to oh. Nindot tira ba? So, yung mga staff ra pwede makasulod. Medyo, ligon keng kahoy. Ang kuranan. Pwede ka upo dito. Oh my God. Hanggang sa September 30 yung close nila. Sayang naman. Uli na lang ta kasi naro ko inig ka mga alas 4 maato naman siya kuan sa Osaka. Hala, kalkaga tong hair. Oh, dira ta tao. Dira ta to. Sige lang. Next time na lang ulit. Punta tayo dito, no? Next time. Yung napuntahan din namin ngayon mga Tomodachi is wala. Mga pagkainan, mga souvenir ba. Kain na lang kami. Ito yun kay Naro. Odong din. Ansan ni pa? Nanik tofu? Kitsune. Tofu. Kitsune. Tofu janai de. Okay. Tempura. Tofu janai? Tofu janai. Tempura daw. Ambot lang. Sana siya. Odong din siya. Yan yun sa kanya. Ito yun sa akin. Odong din. Pero ano siya. Kanang saan ni siya? Sagay ni siya. Akong tawag ani kay lumot. Ano siya? Kani odong din siya. Kain tayo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy Ay, dito tayo sa Miyazu. Nantoyo po? Ama no Hashidate. Yung koan. Yung pangalan ng place. Dito sakay tayo dito. Sa cable car. Papa. Naruto yun. Nasa taas na tayo.はい、こちらお待ちください。はい、どうぞ。ありがとう。しゃ。暑い。はい、こちらお待ちください。はい、どうぞ。暑いna. Dito na tayo sa taas. Pa. Tuwad. Nani aro? Nag-prowiswil. Ngit eh. Ngit eh. Hajimite ka? Oo. Hajimite tinaro. Ilang prowiswil o inay kaayod. Tuyok. Lagan diri ko sa mga pangbata pa. Mag-bike. Nikay dake. Napay aso-aso. Chisay. Kaway na utotut. Nasa taas tayo. Kaya ba? Gamen.
Bababa na tayo mga tomodachi. Sakay na po tatong kibo. Ato, nani nanto yung papaari no iso. Lifto. Lifto daw. Lifto daw yung ano kayong chair ba. Bababa na tayo mga tomodachi. Bababa na tayo. Hadlo kayo. Tas kay ni. Dahijugo ka? Okay. Bye. Ka-nice. Private. Private nila. Private sila abang. Dagan rental bicycle ba kay kuan man nindot i-bike ano ang ganiha nagtuwad reha ka na nagtuwad siya cycling map tag 400 yung ano abang hangin, hindi ko ninyo madungog tingali mga tomodachi. Ano yung view? Daga ba view dito dito ba? Yan tamulakaw dito Okay, ang oras ba? Pa! Chikang! Doon, meron pa dyan. Doon banda. Ana. Magtapulan ka, maglakaw, kinahalan, mag-abang na kang splita. Stop tayo. 昭和35年、船舶の航行が増えまして、現在のように電動自動化となっております。Hawa ang kuan. Ang bridge kay ni lihok. Kanay ni agi kuan ba? Barko kaya.ただいまより橋が元の位置に戻ります。元の位置に戻りましても、係員がチェーンを外すまで通行の方はお待ちください。また橋の通行は左側通行でご協力をお願いいたします。自転車の方は自転車を降りて押して通行の方をよろしくお願いいたします。Waiting mga tao. Ay, sumimasen.
Agi ng mga sugoy. Kuya, sugoy na. Lihok ang kuan. Lihok ang bridge. Ha? Oo. Uli na sila. Yan yung kanina, oh. Yung binidyohan natin. Nauli na sila. Alin. Alin sa dito na pala tayo sa bahay. Nakarating na tayo sa bahay ba. Pasensyahin na lang ninyo yung maingay. Yung si Tio ini narukoy nagputol og mga grass. Anak. Bumili pala tayo ng ng pang spray sa lemonato ba kani para yung kuan yung mga mananap good di na mukaon sa ato ang lemon. Luoy na kayo atong lemon. Luoy na kayo mong lemon kay kuan hapit na mahurot. Oh papa, oh hapit na mahurot ang kanang dahon. Sprayhan na namo. Sprayhan. Oh, tingnan nyo ay tanawa nga napahak-pahak na siya. No, tanawa diripod oh. Sa mga mananap, yung mga mananap magipangaon ang mga kuan dahon sa lemon. No, luoy na kay kuko. Layas na tong kan. Tanan na pod usa diri mga tulat siya. Hanap ko yung sa kong buhok ang mga mag-rappers. Yes, kita na lang napod usa. Manirado ko diri.